sa may Lukban, nagpa-plant hunting. Medyo maulan, kaya ito nakapayong ako. Tara, puntahan po natin tong garden na to. Itanong po natin yung kanilang mga presyo. Nandito lang naman po kami sa may tabing daan. Nakikita yung kanilang garden. Ito guys, anong pangalan itong pula na to? Kasi ang pag mga red, ano yan eh, mga lucky plants din yan eh. Lahat daw po ng mayana igamot. Oo, totoo. Sa daw po. Ay, mayana to no? Ang laki kasi, hindi ko nakilala. Basta yung ganito nyo, 50. Yung alam niyo po ba yung gulong po? Oh, tapos yung tea plant nyo, 50 rin. Pero pag ano po ay Ah, 300. Eto guys, natipuhan ni mother. Ibigay daw sa amin ni Munting Dalagita ng 300. Nakamakunin pa ng iba eh. Yan. Sabi ko sa'yo eh, bintang mo muna eh, para maubos agad. Oh, maubos agad. mamaya po itatalin. Wala na bang iba binyan? Ang gan. Pa. Tea plant yan, be, di ba? Tea plant? Eh, marunong ka lang mga pang... Titingnan ko po sa amin mamaya. Hello, Munting Bibini-Bini. Hello. Ngayon na po. Siya yung may-ari, anak ng may-ari. Saan ang gorga dyan? Nandiyan mama mo. Wala po. Tatawagin ko na. O, sige. 50 rin. Dito. Yung mga face lily yung ganyan, magkano? Pag ano po itong pambenta rin po ay ano 30. 30. Pero yung 50 pag maadar. Pero pag ito, pag pambenta, be? Ano po ito? Oo. 50 po talaga. 50 talaga. Pero yung pitang tandaan ko. Dito guys po kami sa may Lukban, sa may tabing daan lang po, nakita namin tong garden. Kaya tinanong namin yung mga presyo. Yung ganito, be, magkano sa inyo? May tatlo pa yung pang tatlo isang daon po yun. Yan po yung 50. 50, 300 pag pambenta. Ano pangalan ito, be? Ito ba yung ano? Polka dots? Hindi po. Pink polka. Po. Pink polka po yun. Pink polka. Itong mga parting time nyo, 50. Yung ganito yung kalateya, be. Ano po isang daon. 100. Yung kutsarita yung ganito, Sabi, 50. Yung mga ganito nyo, kaladium, ay, yan po yan, no? ano? Pink sing, chocolate singgon yung po. Yung isa po yung pink singgon. Ah. Yan po ay yung maliliit po. Yan yung tatlo isang daan. Yung malalaki po ay 50. 50. Ay, ayos pala, no ba? Chocolate syngonium. Yan. Basta ito mga 250, be. Tapos 300 yan. Yan. Oo, ito po. Itong ano, yung mga Orlando nyo dito. Yung pong lemon. Yan po yung lemon lane. Ano yan? Lemon? Lane. Lemon, di magkano yung ganyan? 150 po. Pero pag pambenta daw po 100. 100. Ngayon ako nakakita na ng chocolate syngonium. Syngonium. Ngayon po yung okay. Yung ganito yung ano, mayana, Yan po yan. Ari na daw po ito tatlo isang daan. 300. Pag maliliit ka daw po. Okay. Yung ganitong antorium nyo, be, Ay, 200 po yan. 200. Wala na bang bawas pag pambenta? Itong gaganda ng mga plants nila, oh. Itong ano, begonia nyo, yan, oh. Yan po 200. Itong mica, parang mica to. Mechanics po. Mecans. Magkano yung ganyan nyo? 150. 150 dito. Ano po ba ito po ba madami? O, yung ganyan magkano sa inyo? 200 po yan. Itong isa? 150. 150. Anong klaseng syngonium naman to? Ay, hindi, begonia. Awan ko po. 150. 150 yung wandering Junior. Ano po ito? Ano po? 80 po. 80. Oo, meron. Magkano sensation nyo? Eh, yung ganoon po yung ano, 80 po yan. Mga pamahal sa sila. Saan? Yan po sensation. 600 na po. Eh, maliit pa po. Nandun po ang malaki. Kasi Okay. ito, Anong lugar to? Lukban oh. Maganda ng alaman nila, oh. saan po ba kayo? Para po bang pupunta kayong Lucena pero kung nakikita na po kayo sa harapan. Oh,
Saan to galing? Saan galing to? Ewan ko po. Yung iba po dyan ay bili rin sa may it namin. Oh. Tapos yung iba po ay barter. May ganito kayo ate chicken. Yung ganyan, magkano yan? Yung ganito po ay yan. 100 po yung papa. Sabi ko yan. Video nga natin kasi maganda eh. Mataba. Ate, meron kayo. Hmm? Simple ka ano yun? Yan yung sibra sa amin. Magkano sa inyo yung ganito, be? Ano po? 100 po yung 120 po yung malalaki. Tapos yung ubos na po yung maliliit. Tapos yung iba po gayon ay 80. Yung ganitong Zebra, 80? Oh, yung maliliit lang po. Be, magkano yung ganito, be? Yung... Be? Nasaan ang mama mo, be? Be, magkano yung ganito, be? Ano po ganito? Oo, 80 po yan. 80. Ayun po, ano po? Anong pangalan nito, be? Bakla daw po sabi. Ah, ito yung ano. Yung ganon. Ari po siya tapos isang Yun. alin po ba? Yung pula na yan. 100 po. 100? Walang tawad. Ito guys, yung mga mayanan nila. 50 pesos, may 70. Yung malalaki na yan. Yan. Ito na yung 50 pesos. Itong balon-balunan nyo, Kasi po, ito po ano, bloody lip. Ito, Oo, 50 to? bloody. 50? 50 po. 50 to? 50. Oh, 70. Meron na ba tayong ganito, Lorde? Wala tayong ganito eh. Ito guys, yung kabuuan ng garden sa may tabing daan. Ayan, nakita namin kasi napakaganda ng kanilang mga plants dito. Ayan po, sa may tabing daan lang po sila. Be, magkano pag ganito? Itong firm na to. 50 po yan. Ah, 250 na. Nagdala si mama ganito marami. Bibenta daw na po. Pag ganitong kalateya, Ano na mama mo? Mamaya nandiyan na po si mama. pag ganitong kalateya, magkano? Hindi mo alam ang presyo. Sa ganun na lang po yan tayo. Ah, Pwede ninyong dalhin nila sa isa. ayan, yung bunot nila libre guys. Ito, ibinigay ni ate ng 20 pesos. Wala sa lupa. 7 pesos ito. Ito, 7 pesos. Yung cuttings. Yan. Pero ate, di ba cuttings yan? Hindi ba yung maglagas-lagas? Ay ma'am, yan po ay pag talagang ikinatid sa una po, yan po ay ari po'y didilaw. Oo. Pero ari po ay diretso na ang buhay niyan, dire-diretso po yan. Ari po ang unang didilaw yan. Pag naglagas po, walang problema yan kahit tanggalin niyo yung mga nadilaw. Tapos yan po ay nabubuhay, dire-diretso po. Anong pangalan yan? Tea plant yan? Ang tawag din po dito ay lipstick. Ah, lipstick na. Pero hindi po siya yung lipstick na yan, oo. Hindi yung red siam ha. May red siam ba kayo na ano? Medyo, magkano yung ganun nyo? Ayun po yung binibigay ko na rin ng ganun. Yung pinibigay sa akin ay 800 dito. Kasi yung isang paso niyan, kinatings ko ay nalusaw lahat. Kaya sa iba hindi hiyang siya sa malamig. Mapiram ka nga ng lapis kaya ito ano. Ate mang libre ko na lang ang tatlong. Sampo rin mo yung cut. Apat na may Oh, sige po. Ha, 200 ka rin. Kuya. Yung garden, yung farm na malaki. Meron ba dito makabili ng lupa? Wala ako kasi dito sa botanical, hindi rin kayo makakaano dun eh. Paglupa na kasi. Yung diretso dito may farm. Wala na. Wala na? Mga backyard na lang tulad namin. Ah, ganun. Yung mga farm kasi dito, hindi na rin titinda ng lupa kasi agad na rin sila. Abi nagpinam ka ng pulpin at papel. Hanggang ano lang siya po, hanggang ganito lang kataas.
Pare mo siya ipakot sa panabi. Mama, mura naman eh, 7 cuttings. Ito 20 lang. Buhay na yan, mother. na. Pagkatin, mura na. Oh. At least may libreng bunot. Ate, paki-plastic yung mga bunot. Ah, Magkano po yung ganyan? ganun din, ma'am. Bilang na to? 20 rin? 300. 300. Maganda. Ma, ikaw ma, gusto mo ng ganyan? Maganda to, ma'am, kasi to ay pag nalaki siya, lalo na dilaw siya, nagbabarangigad po siya. Ganun din po, 300 din. Para naman tatatlo lang yata siya, parang ano, wala na, galing na po kasi kitip sa kapatawaan, mga Bulacan. Ah. Mga ganito rin kinukuha niya, saka itong sibron dala namin. Kaya ako Ganito. nag-re-repat Tea ako plant ng... na green. Oo. Kuya, yung ganitong kalateya, magkano? 50 po. Ah, 50. Pag 70 namin, ibigay ko marami naman kayo nakuha. Maano ilalagay? Ah, meron na rin naman ata ako nito. Ay, magkano na lima yung gat? 20 ang sabi mo. Ate! Tapos 49 na lang. Ate, kung pantinda, magkano to? Hindi man, bigay ko tayo 300. 300? I-add mo dyan. Ano bang pangalan ng plants na to? Ayan, ma'am. Bileya? Bileya. Ate, magtatanong ako, paano magbuhay niyan, ate? Atings lang, ma'am. Yan, ay ganito mo lang putol mo siya tusok. Ah, parang mayana rin. Oo, parang mayana din. 230 ilan po ba yan? Kasi nangunguliksin ako ng halaman eh, 300. Oo, Ilan po ang kukunin niyo, ma'am? ano lang, 3. Hindi ako kuha ko ba niyan ganyan? Ayan, ito. Hindi kami lang mama, ay papa. Ito lang, yan. Tatlo na po ba yan? Dalawa lang ano. Oo. Dito ayaw niya ditong kulay. May ganyan po kami. Yung wala pa po kami, kinu-collection ko lang. Ay, ito. Nabubulol na ako. Pareho ba yan? Iba, no? Pareho, ma'am. Ah, pareho. Oo, violet na violet din ang ano. Ano pinaviolet na violet din? Ari mas madali lang nga din. Yung wala pa kami. Dorde, ano ba yung wala pa tayo? Wait lang, ha. Oo. Sige, kunin mo yan. Yung bloody lip, marami kayong bloody lip. Ano yung bloody rip? Mga ganito. Yung ganyan sana eh. Dito. Tatlong klase ng variety niyan. Yung parang na dilaw, saka yung cream. Dito lang. Wala tayo niyan? O sige, ito nga yun eh. Ito magkano presyo nito? Iba presyo nito eh. Maliit lang siya. O sige ko nga mamili. Yan. Ayan, binigay lang po sa amin ate 50. Ay, magkano yung maliit na yan? Iba po kasi ang ano yun, hirap na ilagay yan dito. Okay na yan kasi 200. Magkano yung ating ano? Ilan yung mayana? Uy, Mayana rin 250. Anak ka naman sa iyo. Balik po sa Nakala ko na sa player, tatlo na. 200. Ibahin mo yung, ibahin nyo to ah. Ako magbabayad yan. Yan. Magkano lahat to? 1, 2, 3, 200. Yan. Taga 300. 1 week, 2 weeks. Buhay na siya. Buhay na siya, oo. Ah, okay. Magaling buhay nito, parang mayada lang. Teka, tatanong ko, paano pagbuhay nitong butterfly? Eh, butterfly daw, paano buhayin? ano siya, kaya pag naglupo siya ate, ako kasi pag yan ay sobrang nataas yan ng konti, yan ay lulupo, kumbaga para siyang matutunaw. Oo. Pero hayaan mo lang siya dyan, makikita mo ng bunga na ulit, kasi oo. nalaman na Ginawa ko pa siya. dati. Ito rin pala, parang mayana rin pala to. Try mo ka. Na-try ko na kasi yung ano, pinuputol ko lang din, yung dahon. Oo. Tutusok mo siya. Tutubo siya. Ah, Natutubo din. tutubo rin. Ah, parang mayana rin. Kasi nag-ano na, pinutol niya, tapos tinusok niya. Oo, sige, Nagbuhay sige. siya. Ito po, 300 din. Ito guys, dito po sa Lukban, mapapansin ninyo. Yung mga tabing daan nila yan, puro mga plants. Ba? Kasulok-sulukan, no? Gilid lang ng mga bahay nila. Tinatamnan din nila.
250 yung ganito nyo. Eh, pesa rin to, no? Yung ganito nyo pong ano, Mickey Mouse. 250. Aba, nasapat na siya. Yung ganito po nyo, Bigonya. Bigon niya, 250 yan. 250 din, nasapat na. Yung ganitong kakaibang ano nyo, cactus. O yan, yung malablok. Ayan yung malablok, yan ay 400. Anong pangalan? Bigon nga, ano ba yan? Cactus yan. Cactus, hindi yan namumulaklak? Yan, namumulak ng kulay eh. Anong pangalan ba ng cactus na to? Magkano po yung ganito nyo? Ah, 400. Mga triangulares. Butterfly? Opo, butter 150. 150. Oo. Oh, maganda yung silver satin nyo ah. Alin ba yan? Ito po, pag nakapat, Silver sa... oo. Ayan. Magkano po ito? 150. 150. Malalaki na kasi Malalaki talaga. yung dahon niya. Oo nga eh. Mami, ang lami ko. Yung ganitong kalateyan nyo na, magkano? Ito po oh. Ang lami ng tubig ko. Ayaan. Oo. Mother yung isa dyan. Magkano po yung ganyan? Yung mother. Oo. Yung mother ay wag muna. 250 yung ganun na. 250? Ah, yung ganito. Oo. Meron pa sa loob. Yung ganito po nyo, yung ano, angel. Oo. Yan, 250 rin yan. 250 dito.